Sabi ko pagsit, dito na tayo sa Batog, Sorsogon, Per. Alas 6 ng hapon sa araw ng Huwebes, Bernis, July 15, 2022. Ito. Pa PTX Pasay, turbina naman tayo. Kaya tayo ng Masin City na rin. Ayan si Mr. Duliano, ang aking kapartner. Sabihin natin yung galing Davao na 1755 galing Davao. Shout out sa ating crew ng Pere Pascat, Control. Sa ating mga pasayero may pusit. Ano pa sa taas. Ayan ang empleyado sa 1755 si Mr. Dalangin. Dito na tulog sa bus sa aircon. Shout out sa mga Sorsogon, Matnog. At sa mga Pog City-Ting! At si Pog City-Ting! si Kauragons. Si Gamulags. Kung sila tayo nga nakabulan Sorsogon. At si Gina P. Horacio Ibanez. Ibanez ang abli nila kayo kasi Ibanez na kasama niya. Kung sila tayo. Si Mr. Dalangin, shout out. Driver sa Ordinary. 1755. Shout out sa mga taga-GNT. GNT. Pog City-Ting! Kung sila tayo nga yan, Ordinary. Ito? Ito na nga dyan, Repita? Ha? Ayan si Mr. Moniz, ang kapartner ni Mr. Dalangin sa gay PTX Turbina, galing Davao. 1755. Si Mr. Moniz. Ayan si Gina P. Horacio Ibanez. Yan ang ating mga pasayero. Bumaba na, may kumugsit. Okay! Ayan si Mr. Olson, ang ating inspektor. At taga Erosin, Sorsogon. Ah, 45 packs sa may kumpusit, 45 packs. Sitting tayo, sitting. Sitting.
capacity. Salamat, boss. 10 kilo na to. Boss. Makauwi sa bahay po. Alas 4 tayo umalis dun sa San Isidro. Northern Samar, Alegria Pier. Sir, wala itsura ko. Kita ba sa bus? Kung nai mo nailing, dito baliktad ka. Tommy ko. Nakatingin ko chip. Shit. Sarap ka dito. Dito na shit. 1923. Araw magyapon. Ha? Ano mo? Kailan ako magyapon? Shout out sa ating mga pasahero may kupuksit. Pero nakakasakyan na sa kanila. Pugsi na ting. Binigyan ko ng sticker yan may kupuksit. Kung sino may mga ng sticker, saan ba tayo makikita? Bukas dati ako sa Phoenix. At yung mga taga sa Nabua Market. Nabua Market. Nabua Bicol. Paano ba tayo magbigay ng sticker pag hindi daw matigil ang Nabuan ko? Gabi na tayo dadaan. Okay na, mag-visit. Alis na tayo.